Hello po, magluluto po tayo ngayon ng garlic eggplant with tofu. Napakasimple lang po niyang lutuin at napakasarap. Para po sa mga hindi kumakain ng karne, tamang-tama po to. Kung di pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Pag-click din po yung bell para po ma-notify kayo para po sa mga susunod pang mga recipe i-upload ko. Pag-like din po yung video. Una po natin gagawin ay piprituin natin yung ating tofu hanggang sa maluto sila. Slice nyo po siya ng mga maliliit na cube. Yun naman po, titimplahin na natin yung ating soy sauce. Bali, combine nyo lang po yung soy sauce, sugar, tsaka yung chili paste. I-mix nyo lang po siyang mabuti tapos i-set aside. Mamaya po natin ito gagamitin. Magigisa na po tayo. So unahin po natin dito yung bawang. So ilutuin muna natin yung bawang hanggang sa mag-brown siya. Tapos po ilalagay na natin yung sibuyas. So igigisa muna natin to. Ilulutuin natin yung onion hanggang sa mag-iba yung kulay niya. Tapos po lalagyan natin ng ginger para maisabay na sa ating paggigisa. Ngayon naman po ilalagay na natin yung ating eggplant. So lulutuin po natin yung ating eggplant siguro po mga nasa 8 to 10 minutes or hanggang sa maluto sila at lumambot. Ngayon naman po titimpla na natin yung cornstarch natin, tsaka itutunayin natin sa tubig. So i-prepare na natin to habang niluluto pa natin yung ating eggplant. Tapos lalagyan na natin ng paminta, ground pepper. Pampasarap din po to. Ngayon naman po ilalagay na natin yung ating fried tofu. Tapos haluin niyo po siyang mabuti. Tapos lutuin po natin to ng mga 5 minuto siguro. Tapos po ilalagay na natin yung ating soy sauce na minix natin kanina. Ito po yung napakasarap na magbibigay lasa dito sa ating niluluto. Medyo spicy po to kasi dahil dun sa nilagay nating chili paste. Maglalagay po tayo dito ng sesame oil. Pampasarap din po to at saka pampabango sa ating niluluto. Tapos po ibuhos na natin yung ating tinulong na cornstarch kanina dun sa tubig. Ito po ay ang magpapalapot sa ating niluluto. Tapos po ilalagay ko na yung ating green onion. Tapos haluin nyo lang po to. Tapos okay na po to. Luto na. Sana po matry nyo po to. Napakadali lang po nitong lutuin at napakasarap po. Kung di pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Marami pa pong mga recipe ng Kapampangan na ituturo ko sa inyo.